ka malakaw? Ha? Nakibulal na rin. Sumali bulan. Sige, umasok na. Hindi naman yung mga kulala ka ba? Nagchat-chat-raman na. Nagchat-chat, raday mo ha? A few moments later. Unsa man yung chat ko abay? Ay si Kirara. Magaling kang kupal ka. Jadi, hindi na. Tranquil as a poem. Ubat na dyan. Ano na ko itong cellphone ni Papa? Oh no! Ay, dara. Cellphone ni Papa. No! Ka, kansa man ang ka-chat ni Papa. Chicks pa dyan. Bantay lang si Papa ron kung anak ni Mama. Balik na ulit para di na mahalata ni Papa, be. Uy, Mama, pangupanon ako ni Ben. Anong naligo siya? Pa, anong naligo mo ka pa? Maligo lang lin kay palit ko karon kok ug kwan. Tisyo, anay tisyo Magaling niya, kang may kupal tugupan. ka. Aw, sige pa. Kung siya guwa ko kabasa sa chat ay kag maisahan nila mo pa. Orderan ako nila lahat yung para di na nagkalakaw si Papa, be. Kaya pulmado na kay ko. Kahit sa Kelly. Ano sila Latsin? Atun sila ko si Papa, be. Pangulo ko motor. Ay, naglakaw pa. Nag-order ako. Turo, nagtuktok na. Saan mo dapat magpa-deliver diri yung pan o kwan eh? Coke? Eh, diri ama yata to. Tok-tok, hindi na ako ni diri abe. Ayo! Unsa man imong gikuan lin order lin? Biya to be. Sutul boss. Naging ko tagi ka boss, wa may ulan. Ringkot na ko daan boss, kay para si papers pa, kasi mag-ulan po. Kunya, at least di ko basa. Nagala sa nang helmet mo boss, murag ako ra jud na igangan mo ba kanang imong lingkod boss. Nya. Kumusta ko ang suot? Una-una, ako yung kachat. Ako si Kirara. Ay, ikaw dito. Unsa man akong nabasahan sa chat niya? Isa ni si Kirara mo, ni si Kirara siguro pasakit ni mo no. Si Kirara, mas gwapa pa ko nimo. Ikaw si Kirara? Ha? Ang kachat sa hubana? Ay nan ron. Tabuk na niyo po. Hindi ka malakaw? Ha? Nakibulal na rin. Sumali sa uban. Ito si Kirara ha?